guys, ngayong araw na to magluluto tayo ng isang ulam, tinolang manok. Ayan, ngayon naglagay ako ng mantika. Ang mantikang ginamit ko ay yung olive oil, tapos luya. Ayan, meron ako ritong 2 kilong manok. Yung binili kong manok, yung hita tsaka yung ano niya, yung magkasama na to So ito, ganyan siya. Ayan, tapos yung hita. So bali 2 kilo to, yung binili kong ito. Ito yung ititinola natin. So ngayon, iginisa ko na yung luya, tapos ilalagay ko naman itong manok. So ayan, iginisa na natin yung manok. Tapos ang isusunod natin is yung patis. Pero ang gagawin ko, tatakpan ko muna siya. Ayan, lulutuin natin siya ng 2 minuto. Ayan, ngayon titignan na natin itong ating tinola. Ayan, tapos ngayon maglalagay ako ng patis. Okay, itong patis 2 kutsara o hanggang 3. Depende sa inyo kung gaano karami ang inyong ilalagay. So ayan guys, ginigisa natin yung ating manok para yung linagay nating luya at saka yung patis para sumipsip dun sa manok, para mas masarap siya at malasa yung ano niya, yung timpla natin na tinola. Habang ginigisa natin ito, naghiwa na ako ng sayote. Ang sayote, 4 na piraso to, yung katamtamang laki. Kasi dito sa Italy, meron din papaya na berde, pero medyo mahal yon dito. So ngayon, itong sayote, pwede naman nilagay ito sa tinola, mas masarap pa. O kaya ito na lang yung binili ko. Bali 4 na piraso, tapos pinaghiwa-hiwa ko na siya. Di ba sa atin, pagka titinola tayo ng manok sa Pilipinas, masarap yung papaya at saka yung dahon ng sili o kaya yung malunggay. Tapos ngayon maglalagay na ako ng tubig. Yung tubig, nasa sa inyo kung gaano karami ang gusto nyong ilalagay. Dahil umuulan, tulad dito sa amin, umuulan dito, so masarap pang humigop ng sabaw. Ang lakas ng ulan. So, ayan po guys, nailagay ko na yung sayote, tapos nilagay ko na rin yung spinach. Ngayon, ayan, linuto ko lang yung spinach sa 2 minuto kasi hindi masarap yung lutong-luto yung spinach. So ngayon, ayan, luto na siya. Ngayon, ang gagawin natin, kakain na tayo. Start to eat! Tara na guys, kain na tayo! So, ayan guys, luto na. Kain na tayo. Ito yung ulam kong pananghalian ngayon. Ayan, sarap po. So, ito ang aking kanin, ang aking linutong tinola, at yung aking sausawang patis at saka sili. Ayan. Yun. Sarap. Manok. Siya nga pala, guys. So, maraming salamat nga pala sa lahat ng aking bagong friend sa YT, sa YouTube. So, maraming salamat sa pag-support ninyo sa aking channel. Tangkilikin ang lahat ng aking video na gagawin. Like, share, subscribe ang aking channel, Linos TV. So, maraming salamat po. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!